All right. Good morning po. Good morning. Oh, Merry Christmas na ha. Merry Christmas. Ano pa? At uh, welcome to our uh, morning service. I just want us to be light uh, sa ating uh, service ngayong umaga. Actually, ito yung mga season na uh, kung saan as a preacher, uh, traditional na yan, ano, pagka uh, uh, ganito, lalo na mamayang gabi. Ano na? Anong tawag yung mamayang gabi? Noche buena ba yan? O medya no noche. Okay, bakit naging medya noche? Medya, kalahati lang kain. Uh, medya. Medya noche, medya kalahati, ragahati, noche gabi. Tama? So, medya noche, uh, 25. Ano sa... Uh, traditionally sa mga preacher ay eh, ano na yan Christmas message na yan ano? at uh, Meron lang ako mga pinagpipili ang mga tatlong ready outline dyan. ano po. At uh, pagka New Year naman ay uh, again, traditional na rin sa mga preachers, if you are a preacher, eh, ay preach naman yan ng ano, ng uh, uh, to prepare for the coming New Year, no? Uh, uh, popular sa mga preachers yung mga Uh, new year's resolution ano meron din ako mga prepared lesson dyan. Ano? pero uh, uh kahit na taon-taon uh, ay uh, mamimili ka lang doon sa tatlo so ay uh, o oh, sa ilang outline eh, hindi pa rin matatandaan kasi once a year mo lang nga na ipipreach preach so kanina ay nag-iisip ako kung ano ang uh, Uh, appropriate na message uh, for today sapagkat uh, mamaya ang noche ay uh, hindi na ako nagprepare ng ano ng uh, christmas message tuloy na lang natin yung uh, nasimulan natin uh, last week uh, yan ang pinaka subject niya na ay uh, biblical salvation at uh, sa atin naman kasi ay uh, kahit na yan ang pag-aralan natin ay uh, appropriate pa rin for the time of the season. Uh, Sine-celebrate sa panahong ito ang uh, uh, birth of uh, the Lord Jesus Christ, pero kung titignan natin, why was He born or why did He come uh, in the flesh? Bakit uh, ginawa niya 'yon? Eh, meron kasing plano ang Panginoon. Now, buksan natin ang ating Bible sa uh, Romans uh, chapter 11 and uh, verse 1. Romans chapter 11 and verse 1. Okay, so hindi pa naka-flash, no? So Romans chapter 11 and verse 1 para sa mga uh, kapatiran natin uh, who uh, Uh, does not yet own a bible alam niyo pagka kayo ay mana ng palataya dapat ang pinakamahalagang uh, possession natin ay bible ano uh, ako ay uh, meron akong electronic bible pero i have several uh, good bibles mga reference bibles yan ano ang uh, pinakamababang uh, Uh, cost ng aking reference bible ay uh, uh, sometime uh, yan ay uh, mga pinakamababa na siguro 4500 ano mga mahilig ako sa mga genuine leather na mga uh, reference bibles so uh, uh, dapat meron tayong ano meron tayong personal na na bible ano uh, yung isang Pastor doon sa Lipa, sa mga nagturo. Na-remind ako ng uh, pinaka-first uh, reference Bible ko, which is a uh, Schofield, na talagang, ano, puro marka, iba't-ibang kulay yun, ano, iba't-ibang kulay. At uh, halos yung puti, ano na, brown na, ano, brown na. Uh, hindi niya binibitawan. Bakit? Siyempre, yung uh, too much familiarity uh, sa Bible, uh, Uh, alam mo na kung saan bu bu bubuksan no uh, ang isang nakilala ko na senior pastor nasa langit na ngayon si Tatay uh, uh, Hernandez na ang Bible noon walang marka kahit na kaninong Bible ang hawakan niya alam niya kung saan niya bubuksan ang Bible sa ulado niya no uh, sa akin hindi ako magaling magsaulado mahina ako sa memorization Kanya, i need my Bible's marked at uh, usually pagka nabasa ko na yung Bible entirely na markahan ko na ay eh, ang hinahanap ko bagong Bible para markahan ko na naman kasi ang tendency ay uh, pagka may marka na medyo na iis ano na nalalaktawan mo na kasi kanya mga minarkahan yon alam mo na yon eh ano at uh, kanya I need a clean Bible so that uh, uh, magsimulang kong uh, mamarkahan ulit. At uh, uh, hindi na ako masyado nagbabasa ng Bible na merong uh, uh, footnotes kasi minsan, Instead na basahin mo talaga yung Bible, nandoon ka nakababasa sa footnotes, ano? Mas na rin, mas nababasa mo yung uh, isip ng uh, uh, tao kesa sa pa uh, uh, isipan ng Diyos, ano? So uh, hindi naman masama yung commentary pero basahin mo muna yung Bible. Intindihin mo muna at uh, pakinggan mo muna yung tinig ng Panginoon bago mo eh uh, konsultahin ang uh, wisdom of man. ano po. At uh, hindi naman tayo maliligaw sapagkat uh, uh, kung tunay tayong ligtas ay tayo ay uh, uh, merong ano merong uh, Uh, banal na Espiritu. At ang banal na Espiritu ang siyang nagtuturo sa atin uh, ng salita ng Diyos. Hindi, nagkamali ako. Hindi Romans 11, uh, Hebrews 11.1. Hebrews 11.1. Alright. Sa Hebrews sa uh, 11.1, ba't lumabas si Jason? Ah, may tumatawag. Alright. So, Hebrews uh, chapter 11 and verse 1. Ang uh, sabi rito ay now faith is the substance of things hoped for the evidence of things not seen. Na ituro ko sa inyo sa mga uh, uh, ilang panahon na ang Hebrews 11:1 uh, is the definition of faith. How did God uh, define faith? Sabi sa verse 11, now faith. Faith is what? The substance. The substance of things hoped for. So, makita natin, pagka inaasahan, hope, eh wala pa sa iyo. Sapagat kapag ka nasa iyo na yan, hindi na hope yan. So, habang wala pa, hindi pa dumarating, hope yon, pag-asa yon. So, sabi rito, faith is the substance of things hope for. Ang ibig sabihin ng substance, tangible, material na kaagad. Ano po? Kaya natin, faith is the substance. Bilugan niyo yung salitang substance. Ano po? Faith is the substance. The substance of what? The things hoped for. Not only faith is the substance, faith is the evidence. So, the next word na uh, i-associate ia natin sa faith ay hindi lang substance, kundi evidence. The evidence of things, not sin. Kanya nga uh, makikita natin, pag sinabing evidence, concrete yan. It is a legal term na uh, sa mga kaso sa uh, korte, patibayan lang yan ang ebidensya. Pero ito, evidence of things not seen have you seen god no no man had seen god at any time but faith is the evidence the evidence of what the things not seen god kaya nga makikita natin faith has two words na pwedeng i-accompany sa kanya ano uh, substance of things hoped for wala pa inaasahan mo pero parang hawak mo na sigurado na yon bakit kasi eh uh, mayrong kang pananampalataya now sabi dito hindi lamang substance kundi evidence of what things not seen. Hindi natin nakikita ang hangin, pero niwala tayo na merong hangin. Bakit? Lahat ng tamaan ng hangin gumagalaw. So, yung paggalaw ng isang bagay, eh, hindi pa rin hangin yon. Yun ang ebidensya na merong hangin. Alright. So, uh, faith. Mahalaga yung faith. So, there are two words associated sa faith, substance and evidence. Now, my question is, what is faith? Sabihin natin, faith is the substance. Faith is the evidence. Okay. What is the substance and evidence that made, made up our faith? Ano yung mga substance? Ano yung evidence na bumubuo ng ating pananampalataya? O, hindi ko na kayo pahihirapan, pero tandaan ninyo uh, at kayo mag-devise ng mental outline sa inyong uh, uh, isipan na... Makikita natin ang faith is taking God at his word. Faith by a layman's point of view is taking God at his word. Kanya kung sinabi ng Panginoon, 'yun ay totoo, 'yun ay mangyayari. Pinanghawakan natin kanya naging pananampalataya. Faith is taking God at his word sapagkat so, yung salita ng Diyos naroroon yung substance ng pananampalataya. Pag sinabi ng Panginoon, God cannot lie, He promised, and He will not uh, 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 turn away from His promise, substance yun. Ano? At uh, yung uh, katuparan ng Kanyang pangako, eh, dahil tapat ang Kanyang pangako, yun ang evidence. Kaya makikita natin na faith is the substance of things hoped for. Pag ako ang nag-outline ng Hebrews chapter 11, 11 verse 1 is the definition of faith. All verses succeeding from verse 2 hanggang uh, uh, last verse which is 42 a eh, dynamics of faith. What is faith? Verse 1, the definition of faith. From verse 2 hanggang verse 40 is what faith does. So kung may pananampalataya ka, anong idudulot ng pananampalataya sa iyo? Kanya mahalaga ang pananampalataya. Now, sa lahat ng ginagawa natin, meron tayong kaakibat na pananampalataya. Ano, iba yung physical faith or natural faith at iba yung spiritual faith. Bakit kayo nakaupo sa mga inuupuan nyo ngayon na hindi kayo nakatingkayad? At nung umupo ka dyan, ay talagang ibinagsak mo yung iyong buong weight sapagkat merong kang physical weight on the chair na yung chair ay kaya kang isustain while you are sitting on it. Ano naman niyo mga kapatid? Ang tawag doon ay natural faith. So lahat na pagka pagpasok natin dito kanina, walang ilaw, natural faith will dictate na pag sinwitch on mo yung, yung ano, yung switch, iilaw. Natural faith yon ano po? So uh, mga natural faith na kapag uh, pinihit mo yung manibela ng kotse ay eh, talagang susunod yung gulong. Okay, mga natural faith ang tawag doon. Pero iba yung spiritual faith. Now, uh, spiritual faith is based on the word of God. Kanya yung ating pananampalataya ay nakabatay sa kung gaano tayo pamilyar sa salita ng Diyos. Kung hindi ka pamilyar sa salita ng Diyos, maaring meron kang tinatawag na pananampalataya, pero yung pananampalataya mo na yon eh kanino nakabata yon? Kanya ang sulat ko kaninang umaga, ang ating authority when it comes to our Christian faith and uh, uh, practice, ay the word of God, hindi yung sinabi ng tao. Kasi eh, kahit na sino pa ang magsabi Pinakamatalino, pinakamagaling, pinaka-influential, pinakapopular, pinakamayaman, eh tao pa rin yan. Hindi yung sinabi niya ang authority natin. Hindi authority natin yung tradisyon. Sapagat ang tradisyon, pabago-bago. Uh, depende yan sa uh, bansa. So may mga bansa na uh, sa dami natin, meron, meron tayong Luzon, Visayas, Mindanao, ano? pagkabawat rehiyon iba-iba rin ano iba-iba rin yung tinatawag na at uh, tradisyon at ang tradisyon pa bago iba ang tradisyon ng isang bansa sa ibang bansa like for example noon may mga pamahiin di ba wag ka daw magwawalis ng palabas bakit kasi uh, lalabas daw ang biyaya kanya ang wales ay papasok kanya tuwing nagwawales dumudumi ang bahay kasi papasok eh di ba so binago na yon ano so uh, merong nagsasabi na ano pag kami patay daw wag kang uh, magwawales hindi ko alam kung bakit wag magwawales ano sa uh, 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 sapagkat ano uh, ikaw daw ang susunod eh hindi naman totoo yon eh ano uh, namatay ang tatay ko sumunod namatay si Ivan ah uh, may in-laws na matay, si tatay at saka si nanay, na matay na naman ang nanay ko, ano? Eh, uh, punta kayo kung nag, pagka nag, nagbuburol kami, pinakamalinis eh. Ano? Kasi talagang uh, sa mga funeral homes, uh, tatawag ka lang ng janitor eh, ano? para palinisan. Ano? Bakit? Eh, pamahiin lang yon Hindi yon doon nakabatay ang uh, ating buhay. Aba, eh kung... Uh, Nung mamatay ang tatay ko, kauna-unahan, bago namatay si Ivan, eh, uh, kung talagang totoo yung na uh, kung ikaw yung naglinis, ikaw yung susunod, eh, dapat, sumunod na ako sa tatay ko. Ano? Eh, hanggang ngayon, uh, anti dito pa naman. Ano po? Look at uh, verse 6. Sabi sa Hebrews chapter 11 and verse 6, ay ito, But without faith, It is impossible to please Him. Yung Him diyan, tumutukoy sa Panginoon. Kung wala daw pa palataya, it is impossible. Hindi mangyayari. Ano? Imposible talaga kahit anong gawin natin. It is impossible to please God. For he that cometh to God must believe, so ando doon yung pananampalataya, must believe that He is, paniwalaan natin kung sino ang Diyos, kung ano yung sinabi niya, and that He is a what? A rewarder of them that diligently seek Him. So, it is impossible without faith to please God. Bakit po? Pagka-relasyon natin sa Diyos ang pinag-usapan, eh, ito po ang uh, dapat niyong tandaan. It is always on God's terms. Pag sinabing on God's terms, sapagkat so sinabi niya, whatever I, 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 uh, I feel or what I, whatever I think concerning a matter, it doesn't matter sapagkat may sinabi na ang Panginoon patungkol doon. Alright? So, kung ano yung sinabi ng Panginoon, that settles it. So, uh, meron kasing mga tao na nagmamarunong. Ano? Kanya nga tingnan po ninyo mga kapatid. Kung wala ang Bible, everything will be subjective. Kung wala ang Bible, bakit? sapagkat uh, pag-usapan natin ang kasalanan. Ano ang kasalanan? Well, uh kung uh, pag-uusapan natin ang kasalanan, it's a matter of right, uh, right or, or wrong. Pagka uh, uh, wala ang Bible, yung mali sa akin, maaring hindi mali sa iyo. Yung tama sa iyo, maaring hindi tama sa akin. Subjective, ano? Pero dahil meron salita ng Diyos, lahat tayo sa klaw. Pag sinabi ng Diyos na yan ay kasalanan, kasalanan yan kahit na ano pa ang tingin mo dyan. Bakit? Sapagkat Diyos na ang nagsabi. Kaya sabi dito, verse 6, Without faith, it is impossible to please God. Kahit yung paglapit natin sa Panginoon, kahit yung panalangin natin sa Panginoon, ay dapat nakabatay kung ano yung sinabi ng Panginoon. May ibang mga tao, pag mahal na araw, makikita nyo, nagpipinitensya. No? Nagpipinitensya, Lumalakad ng paluhod mula dun sa uh, uh, pintuan hanggang uh, uh, sa altar. Yun ba ang uh, sinabi ng Panginoon na gawin natin? Hindi. okay? Kaya makita natin, kung hindi yun sinabi ng Panginoon, kahit na ano pa ang gawin nila, eh hindi po yun magbibigay ng katwiran para tanggapin ng Diyos ang ginagawa ng tao. May mga tao na sabi niya, parurusahan ko ang sarili ko, magpipinitensya ako para mapatawad ako sa aking kasalanan. Yan ba ang sinabi ng Panginoon? Hindi. Kasi sinabi ng Panginoon, ibinigay niya na ang kanyang bugtong na anak at sa pamagitan ng sakripisyo ng kanyang bugtong na anak, mapapatawad ang kasalanan ng sanlibutan. Kanya kung hindi ka sasang-ayon doon, hindi mo pananampalatayanan yon, gagawa ka ng ibang paraan para mapatawad ang iyong kasalanan, eh, bahala ka sa buhay mo. Bakit? Kasi hindi tatanggapin ng Panginoon yon. For it is impossible to please God. Kung walang pananampalataya. Sabi ko nga, ano yung pananampalataya? Faith is taking God at is word. Ko ano sinabi ng Panginoon, 'yun ang gawin natin. At nasabi niya diyan, uh, uh, he that came to God must believe that he is paniwalaan natin ang Diyos bagama't hindi natin na siya nakikita, the Bible is his word. Kanya-ng uh, ang unang sinisira ng Diablo ay yung salita ng Diyos, yung paniniwala natin dito. Kanya nga marami ako nakausap na sinasabi nila, eh ang Bible naman ay sulat ng tao. Okay, wala akong problema doon, talagang tao ang sumulat niyan. Alright, from a layman's point of view, eh kung ang sumulat nito, kalabaw, mas lalo sigurong hindi ka maniniwala. Bakit? Kasi ang salita, ang salita ng Diyos, ang Bible, ay para sa tao. Kanya tao ang ginamit niya. Kung ito'y para sa ibon, ibon ang ginamit niya. Ano, kung ito'y para sa kalabaw, kalabaw ang ginamit niya. Pero hindi, para sa tao ito eh, para sa atin ito. Kanya, ang ginamit ng Panginoon ay ang kanyang salita. Ang unang sisirain ng kaaway, ay eh, yung pagtingin mo sa Bible. Kaya sa Genesis pa lang, ang unang uh, inatake ng Jablo, eh yun ba ang sinabi ng Diyos? Yun ba talaga ang sinabi? Hindi, hindi yun ang sinabi ng Diyos. Actually, pagka nyo, hindi kayo mamamatay. Magiging kagaya kayo ng Diyos. So, binago na. Ano? Kanya pumasok ang kasalanan. Bakit pumasok ang kasalanan? Kasi binago na yung sinabi ng Diyos. Ang pananampalataya natin, nakabatay sa salita ng Diyos. Kanya kung mananalangin tayo, eh panalangin na ayon sa sinabi ng Diyos. Kasi kahit na ikaw ay manalangin ng mahaba, hindi pinag-uusapan kung gaano kahaba ang panalangin ang pinag-uusapan, eh yung panalangin mo ba, eh nakabatay sa sinasabi ng Diyos. Kasi ang pinakikinggan niya, yung terms according to His what? To His word. Alright? Kanya pag sinabi mo na, Panginoon, naniniwala ako na ikaw ang uh, nagmeme-ari ng lahat ng bagay. Alam mo ang lahat ng aking pangailangan. Bago ako lumapit sa iyo, ikaw ang aking amang nasa langit alam mo ang aking pangailangan. Pero nevertheless, dahil sabi mo na sabihin ko sa iyo ang aking pangailangan, kanya naririto ako na nalangin. Kailangan ko ng nisanismo. O, oh, di ba? Sinasabi ko. Alright? Bakit? Kasi, eh, alam na ng Panginoon ang ating pangailangan. Bakit pa tayo mananalangin? Kasi siya nagsabi na manalangin ka. Sabihin mo, ang kanya nga sabi na ng Bible, hindi ka nagkakaroon sapagat hindi ka humihingi. Eh, ang gusto ng Panginoon, yung relasyon natin, ama siya, anak tayo, gusto ng Panginoon yung lambing. Alright? Di ba? Kung kayo ay mga magulang, talaga namang, alam mo naman ang pangailangan ng anak mo eh. Bago pa siya humingi, ibibigay mo na eh. Pero iba talaga yung, Daddy, bili mo ako to. gusto ko to Kasi, Uh, mas nasisiyahan ang magulang kapag yung hinihingi mismo ng anak ang kanyang maibibigay kasi alam ng magulang na yun ang gusto ng anak eh ano ang mga kapatid all right. pero may mga pagkakataon ang hinihingi natin hindi binibigay ng Panginoon bakit kasi alam naman niya yung makakabuti sa atin Meron bang bata na nanghingi ng kutsilyo para maglaro Ah uh, hindi ibibigay ng magulang yon kasi alam ng magulang na mahi, ma, uh, masama para sa kanya yon. Kanya, bakit ay nananalangin sapagkat utos ng Panginoon. Paano tayo nananalangin? Mayroon ding sinabi ang Panginoon. You ask not, uh, you have not because you ask not. You have not because uh, you ask and you have not because you ask amiss o oh, dalawang uh, ano yun, side yon ha ah. sabi doon hindi ka nagkakaroon sapagkat hindi ka humihingi humingi ka nga kanya lang yung hinihingi mo hindi marapat kasi alam ng Diyos ang nakakabuti sa iyo Alright? so uh, uh kanya mga kapatid uh, lahat ay dapat alamin natin ang Bible if you have read uh, other books man-made books and you have not uh, uh read the bible there is something missing in your life kanya kung uh, uh, tayo po ay talagang uh, mga mana ng palataya ay dapat uh, may desire ka sa bible kasi sabi ng bible man shall not march you for four paki yung march you for four tingnan niyo sabi ng bible Matthew for four is a direct quotation of uh, Uh, Romans, uh, Nehemiah chapter 8 and verse 4. Look at uh, Matthew 4.4. Ano sabi diyan? Matthew 4.4. And he answered and said, It is written, nakasulat. Saan nakasulat yan? Uh, Deuteronomy 8.4. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Sa panahon natin ngayon, wala nang audible, uh, audible voice from the Lord because the Bible is complete. This is the word of God. This is the voice of God. So, ang sabi doon, sa Old Testament, nakasulat na, Deuteronomy 8.4, man shall not live by bread alone. Hindi lamang physical food. Kung hindi, kasi yung bread dyan, uh, talks about physical food. But every word, every word that proceeded out of the mouth of God, kung yung bread is physical food, meron tayong is spiritual food. Ano yung is spiritual food? The Word of God. Remember, tayo po ay kanya merong laman, tinuro ko sa inyo na nakaraang linggo, kanya meron tayong uh, flesh, is because flesh is the world consciousness of men. Kung wala itong flesh na ito, meron pa rin, nandyan pa rin si Joey Reyes. Bakit? Si Joey Reyes, hindi yung flesh. Kung hindi yung nakatira dito sa flesh, yung soul at saka yung spirit, particularly the soul. The soul is the self-consciousness of men. So tayo, nakabatay sa flesh, pero hindi. Ano? So uh, tayo, ay uh, ito, tahanan lang ito. So, ang dapat na tinitignan natin, eh, ano ba yung kalalagayan natin? As a soul. Kanya nga, uh, sabi diyan, uh, every word that proceeded out of the mouth of God. Kung wala tayong katawan, invisible tayo. Kanya nga, yung sabi diyan sa John chapter 14, man dieth and give it up the ghost. The question is, where is He? sapagkat dalawa ang patutunguhan ng ating kaluluwa. It's either heaven or hell. Sino gusto pumunta sa impyerno? Taas ang kamay. Ngayon pa lang, ipapadala na kita ron. Ano? So, at pagkatapos, kung makakalabas ka, balitaan mo kami ng kondisyon doon. Hindi. After death, eternity na. Wala nang balikan yon. Kanya makikita natin na dapat maging tiyak tayo. Where will you spend your eternity. Kahapon, magkasama kami ni Edison. Ano? Ang patahati niyang chinecheck, ang passport ba natin? Nandiyan Bakit? Sa passport, nakatatak ang visa. Kung mawawala yung passport, mahihirapan sila makabalik kung saan sila nang galing. Tama? So, ganun din. Uh, eternity is a destination. Ngayon, ang buhay natin dito, temporal. So, ang pinaka-focus talaga natin, eternal destination. So, tiyakin natin, saan ka ba patutungo? Sapagkat maging ang Diyos, nagsasabi kung saan tayo pupunta. Alright? Now, uh, uh, the elements of faith ay uh, dalawa, ano? Substance. May substance, merong uh, evidence. At kapag ka nandoon sa atin, yung dalawang bagay na yon na elemento ng pananampalataya, nalulugod ang panginoon at kapag nalugod ang panginoon it will bring salvation primarily and then uh, will uh, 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 we will earn the favor of God. Do you want the favor of God? Yes. Then you need to have faith, the kind of faith that God will honor. sinasabi ko madalas faith a God is a faith honoring God. tinitingnan niya yung pala ng palataya kung tayo ba nag-agree sa sinabi niya. Kanya nga ang pananampalataya is agreeing with God. Faith is taking God at His word. Sapagkat sinabi mo, Panginoon, na yan ay kasalanan, kasalanan ang tingin ko dyan. Panginoon, sapagkat sinabi mo yan ang tama, ang, uh, ang tingin ko dyan, yan ang tama. Mali ako, tama ka. So, yun ang pananampalataya. Kaya makita natin na two, uh, faith has two elements. Number one, ay meron sinasabing uh, uh, substance and evidence. Both, both are referring to the Word of God. Kasi kung hindi sinabi ng Diyos, eh huwag nating panampalatayanan. Look at uh, Romans chapter 10 and verse a uh, 17. Romans chapter 10 and verse 17. Tingnan niyo kung nag aagree ako sa ano ha, sa scripture. Uh, sa pagkat rightly dividing and comparing scripture with a scripture. Sabi sa verse 17, uh, Romans chapter 10, So then faith cometh by hearing and hearing the word of God. Ano daw ang pananampalataya? Ang pananampalataya daw ay nanggagaling sa pakikinig. Pakikinig ng ano? Ng salita ng Diyos. Kanya makikita natin, ang salita ng Diyos is the substance and the evidence na nagbumubuo ng ating pananampalataya. Naunawaan niyo mga kapatid, kanya nga, ang pananampalataya galing sa Diyos. Bakit galing sa Diyos ang pananampalataya? Kasi galing sa salita ng Diyos. Naunawaan niyo mga kapatid, there's no other source of faith but uh, God through His Word. What is faith? Faith is taking God at His Word. Kanya pagka nagkamali tayo ng definition sa pananampalataya, magkakamali rin tayo ng pamumuhay. Sapagkat kanya sinabing pananampalataya, wala tayong bahagi dyan. Sinabi ng Diyos na yun ang gagawin niya, yun ang uh, uh, dapat nating paniwalaan, hindi sa ating galing yun. Kanya lang tayo sumampalataya sapagkat sinabi ng Diyos. In a sense, yung pananampalataya natin galing sa Diyos. Sapagkat yung pananampalataya natin nakabatay sa salita ng Diyos. Are you with me? Kaya pag nag sumampalataya tayo sinasabi ng salita ng Diyos, eh tayo po ay uh, uh, magkakamit ng kung ano yung ipinangako ng Panginoon. Una, subject natin is about salvation, biblical salvation. Biblical salvation comes by faith. Faith, is taking God at His word. All right. Now, uh, uh, nabasa na natin yon, ano po? At uh, Marami ang dynamics of faith. Alright? Isa sa dynamics of faith, sabi dyan sa Uh, Hebrews uh, chapter 11. Sapagat sabi ko nga sa inyo, sa Hebrews chapter 11, verse 1 is the definition and then 2, from verse 2 hanggang uh, verse 40 are the dynamics of faith. What faith does. Ano ang uh, magagawa ng pananampalataya. Kaya ano sabi rito sa Hebrews chapter 11? Hebrews chapter 11. Papakita ko sa inyo, what is uh, the dynamics of faith. Look at uh, verse 2. By it, by it, the elders, sino yung elders? Mga Old Testament saints. You can name them. Adam, uh, uh, Noah, Abraham, uh, Moses, Uh, Elijah, David, basa elders, uh, Old Testament saints. But uh, for by it, the elders obtain a good report. Bakit nakapag-obtain ng good report? Sapagkat nakita natin na sila ay hindi lamang sumampalataya kung ano yung sinasabi ng Diyos sa kanila during their particular and specific time, pero sila po ay sumunod sa kung ano ang uh, sinasabi ng Diyos. Kanya nga, uh, makita natin na yung uh, uh, pananampalataya ay may angkop na gawa ayon sa sinasabi ng Bible. Tingnan po ninyo sa verse 3. Through faith. Through what? Faith. faith. We understand that the worlds were framed by the Word of God so that things which were seen were uh, uh, not made of things which do appear oh nyo kung paano tayo uh, naniniwala through faith na, uh, na nauunawaan daw natin that the worlds were framed by the word of god lahat na nakikita natin sapagkat nakikita natin visible yan tangible yan pero sabi ng bible uh, uh, ay yeah, uh, It was framed by the word of God. At the beginning, sabi ng Bible, sinabi lang ng Diyos, let there be light and there was light. Sinabi lang niya kung ano yung gusto niyang mag-appear uh, by saying so, it appeared. Kanya-nga sabi diyan, the worlds were framed by the word of God. Kasi wala siyang ginawa, sinabi niya lang, ano? Let there be up uh, uh heavenly up uh, at things ano nangyari magkaroon ng araw, araw, bituin, buwan, lahat sinabi niya no. So sabirito rito, so that the things which are seen, yung nakikita natin were not made of things which do appear. Now, naniniwala na tayo ngayon dyan. Bakit? Kasi may science na na nagpo-prove. Ito nakikita natin at palpit na ito is solid wood. Pero sabi ng Bible, the things which are seen were not made of things which do appear. Bakit naniniwala tayo na ito ay binubuo ng ano ng mga atoms? Right? Na atoms na nagkadikit-dikit. Are, are you with me? Kanya yung uh, uh, atom i mo pa, meron siyang uh, uh, proton, uh, meron siyang uh, ano may mga parts ng ano, proton positive Uh, negative neutron, may nucleus pa siya, ano? I-divide mo pa yung uh, atom, meron pang mga uh, mga smallest uh, uh, particle na uh, visible only through what? Uh, powerful uh, microscope. Kaya tama silta ng Diyos. Kung uh, noon, iyan eh, ay totoo kahit hindi nila alam kung anong ibig sabihin ay lalong mas totoo sa panahon natin kasi alam natin bakit iyon uh, sinabi na bible are you with me kanya may mga gamot ngayon na sinasabi hindi gamot supplement may mga supplement ngayon na sinasabi ay uh, ang uh, epekto niyan ay cellular level pero later on nakita natin na yung mga cells are made up of uh, DNA uh, RNA and uh, Uh, DNA. Ang DNA ay uh, may RNA, exact copy. Yan ang messenger na nagpo, uh, nagpapadala ng message coming from the DNA. Para, uh, o oh, kalaban yan, uh, isuppress yan, o oh, ito yung tamang cell, multiply natin yan. So, ngayon may mga uh, supplements na na hindi lamang cellular level, DNA level. Bakit? Kasi tayo ay binubuo ng DNA. Alright? At uh, a uh, 12 chromosomes from our mother, 12 chromosomes from our father, kanya to uh, binubuo tayo ng 24 chromosomes. Pagka 23 lang, abnormal ka. Kanya ang talagang tao ay binubuo ng 24 chromosomes. Mixture of father and mother, 12 12. Are you with me? All right? E eh, paano pa yung mga bakla at saka tomboy? Sila ay abnormal, not because of their chromosomes. Abnormal sila because of their choice. Are you with me? Kasalanan talaga yun. Alright? Sapagkat pagkata, uh, hindi natin kayang kontrolin yun eh. Kasi Diyos na yun eh, by God's design. Kanya nung nasugatan tayo, hindi mo naman uh, inuutusan yung katawan mo. Gumaling ka, gumaling ka. Tumigil yung pagtulo ng dugo. Wala naman, di ba? Through blood clotting, talagang uh, magkaklatsa kasi kung hindi, maubusan ka ng dugo. Normal na design ng Panginoon yon Hindi natin maano yon Yan ang ebidensya, verse 3. Alright? Look at verse 4. Ano sabi sa verse 4? By faith. Oh, faith. What is faith? Faith is taking God at His word. Merong uh, uh, Salita ng Diyos ay nandoon ang ebidensya at yung substance kanya tayo ay nagkaroon ng pananampalataya. Sabi dito by faith Abel, Abel did what offered unto God a more excellent sacrifice than Cain. Dalawa ang nag-offer, magkapatid sila, si Abel at saka si Cain. Sabi ng Bible, si Abel offered a more excellent sacrifice. Yun ang tinanggap ng Panginoon. Kanya nireject ng Panginoon yung kay Cain. Bakit? Kasi even during that time, meron na silang alam na salita ng Diyos kung paano tatanggapin yung offering. Ang offering must be done uh, uh something na merong dugo. Anong inoffer ni Abel? Di ba yung alaga niyang hayop? Anong in-offer ni Cain? Mga fruit of ano, yung bunga ng kanyang mga pananim. Eh walang dugo yun. Kanya sabi ng Bible, in tinanggap ng Panginoon yung kay Abel. Bakit? Kasi hindi tinatanong dito na gusto mo bang mag-offer sa Diyos. Gusto natin mag-offer sa Diyos. Pero sabi ng Diyos, isa lang ang tatanggapin ko. Alright? Kanya para maka makaroon tayo ng assurance, nang uh, uh, yung gagawin natin by faith na offering sa Panginoon must be what incongruent to the uh, words of God. Are you with me? Kanya nga makita natin yung uh, tinatawag na uh, righteous living eh dalawa pa rin ang source niyan, ano? Right uh morality of men. At right, ang basis ay kung ano yung sinasabi ng Panginoon. Dahil tayo ay created as moral being, meron tayong konsensya. Alam natin kung ano yung tama at ano yung mali. Are you with me? Yeah. Pero tingnan niyo, kahit na meron tayong moral conscience, meron tayong morality eh sabi pa rin ng Panginoon for all have sinned and come short of the glory of God. Maaring ikaw na yung pinaka morally right sa lahat ng tao pero sabi ng Bible sa classification ng Panginoon makasalanan pa rin tayo. At dahil sa lahat tayo makasalanan, kinakailangan mapatawad ang ating kasalanan. Sino ang uh, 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 naging instrumento ng kapatawaran ng ating kasalanan? Si Kristo. Sapagkat lahat ng kasalanan na sa libutan, tinaglay niya sa kanyang sariling katawan and He paid the price for the sins of the world. Paano tayo magkakaroon ng ano kapatawaran sa kasalanan? By uh, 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 doing religion? Hindi. By doing good works? Hindi. By doing uh, many things? No. Sabi ng Bible, ang kasalanan had been addressed already at the cross of Calvary. Ano nalang lang gagawin natin? Sumampalataya. Sumampalataya saan? Sa ginawa ni Kristo. Eh, yun ang Bible. Kanya yun ang paraan na dapat nating sundin. Hindi, hindi. Mag oh. Hindi, mag-ipilitan siya ako. Hindi, magpapakarelihiyoso ako. Hindi, magme-maintain ako ng good works. Eh, sabi ng Bible, lahat ng ginagawa natin, katumbas lamang na maruming basahan. Alright? So we need to agree with God. Look at verse 5. Verse 5. By faith, Enoch. Enoch was translated that he should not see death. So on record ng Bible, hindi nakaranas ng kamatayan si Enoch. He was translated that he should not see death and was not found. Hindi na siya nakita. Okay? Because God had translated him. For before his translation, he had this testimony that he pleased God. So kanya ang tanong, paano mapipleas ang Panginoon? Nasa verse 6. Nasa verse 6. So pag nasabi ng Bible, si Enoch hindi nakaranas ng kamatayan sapagkat sa kanyang abuhay uh, bago siya inagaw ng Panginoon, kanya hindi siya nakaranas ng kamatayan, eh may uh, katibayan na nalugod na niya ang Panginoon. Uh, kanya ang tanong, paano niya nalugod ang Panginoon? Doon sa verse 6, yung pinag-aralan natin, binasa natin kanina. But without faith, it is impossible to please God. For he that cometh to God must believe that He is, and that He is a rewarder of them that diligently seek Him. Kanya babalik tayo, ano yung faith na nire-require ng Panginoon? Nasa verse 1, kasi andun ang definition. Sabi ng Bible, faith is... The substance of things hoped for, ano yung inaasahan natin? Na yung gagawin ko, tanggapin ng Panginoon. So paano mo matitiyak na tatanggapin na pano? Kasi ito ang sinabi ng Diyos, paano niya tatanggapin? Pinakita na natin sa atin. Through offering. Okay? Kay Enoch, meron siyang pamumuhay na nakita ng Diyos na naging katanggap-tanggap sa kanya. Kanya, uh, before uh, uh, verse 6, verse 5, may batayan tayo After verse 6, verse 7, may batayan tayo. Ano sabi sa verse 7? By faith, Noah. Sino na ngayon? Si Noah na. Sabi na Bible, by faith. By faith, Noah, being one of God. Of what? Of the things not seen as yet. Anong binigay sa kanya ng Panginoon? Warning of the things not seen as yet. Ano yung hindi pa nakikita na sinabi ng Panginoon sa kanya? uulan. Babaha. Eh, no mga panahon na yon, kahit sang patak ng ulan, wala pa silang nakita. Alright? Sapagkat, ang sinasabi dyan, eh talagang, uh, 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 siguro, ay merong, ando uh, doon pa rin yung nature. Hindi ko alam kung merong evaporation na noon, ano? Pero, kung may evaporation man, pagka nagpunta sa uh, atmosphere yung yung vapor eh sealed na nanatili doon. Ngayon pagka uh, nag-evaporate, uh, nagform into clouds, bum, uh, 'yon. Ang tendency ay ano? Bumagsak as form of what? Rainfall. Pero noon, kung nag-evaporate man, hanggang doon lang sila. Hindi na sila ano, sarado 'yon. In fact, kay uh, uh, punta kayo sa science ngayon ang sinasabi, ay uh, yung tinatawag na greenhouse effect yung greenhouse effect uh, di ba yung mga greenhouse uh, para pumasok yung uh, uh, sunlight bakit ang sunlight kasi ang uh, uh, nagginagamit uh, ng mga halaman para makapag process sila ng kanilang pagkain ano ba pagkain ng halaman chlorophyll paano sila nakakapag process ng chlorophyll through photosynthesis, which is through the sunlight. Ano po? Kaya ginagawa ng mga greenhouse effect, pinapapasok yung sunlight at hindi na nakakalabas. Bakit hindi makakalabas? Para uh, kahit na malamig ang panahon, eh, nakakapag-process yung mga halaman kasi nadoon nado yung element na kailangan nila uh, para makapag ng chlorophyll, which is, photosynthesis. So sabi doon ng science na basag yung ozone layer. Yung ozone layer is a layer na nagpeprevent ng ano ng uh, mga harmful radiation from the universe para pumasok dito. Ano? So uh, basag na ngayon, nyo. kanya nakakapasok. Are, are you with me? Maraming mga evidence ano, na dapat nating makita. Nasa sa Bible, bagamat noon, may mga panahon sa uh, history ng tao, na hindi nila napapaliwanag. Pero ngayon, napapaliwanag natin. Ang totoo lang yan, hindi yung alam natin sa siyensya. Yung kung ano yung sinasabi ng Bible. Kasi bago pa na-discover ng science, sinabi na ng Bible. Eh. Alright? That the earth is round. Oh, sinabi na ng Bible that the earth is suspended upon nothing kanya gravity. So uh, maniwala na tayo na mayroong salitaan Diyos. Are you with me? Kahit na hindi natin ma maunawaan, maipaliwanag kung bakit eh sapagkat ang salita ng Diyos totoo. Maniwala ka o hindi. Are you with me? Kaya dalawa lang ang uri ng tao, mananampalataya at hindi mananampalataya. palataya. sabi sa verse 7, by faith, Noah being warned of God ano ang warning of the things not seen as yet magkakaroon ng pagbaha pagbaha global flooding so paano maiintindihan ni Noah yung ano yung flooding eh what cause uh, what, uh, causes flooding rain rain is not yet ah uh, pero naniwala si Noah Kaya sabi diyan moved with fear kasi ang sinasabi ng Panginoon, gugunawin ko, mamamatay lahat ng tao. Kanya, Noah moved or obeyed with fear. Prepared a what? An ark to the saving of his house by the which he condemned the world and became heir of righteousness. Which is by? Okay. Eh, saan ba siya nagtayo ng arka? Sa bundok pa nga eh. Eh kung aware si Noah sa, sa arka, eh dapat, Panginoon, teka muna. Eh kung ito ay barko, dapat sa dagat. Doon sa malapit sa dagat. Eh hindi pa nga niya alam yung pag-ulan. Alright? Kaya sumunod lang siya. Nag-build siya ng ark. Alright? In fact, meron kami pinuntahan na uh, isang, ano, isang... Uh, uh reserve uh, territory mga ano yun, Indian territory yun sa California. Taga, ang taas ng inakyat namin, bundok talaga, bundok. At pagkatapos, dun sa taas ng bundok na yun, merong mga museum. Na dun sa museum na yun, eh may mga fossils na galing dun sa bundok na yun, sa paligid ng bundok na yun. Alam niyo mga kapatid, makikita nyo sa museum na yun, yung mga fossils. Fossils na meron talagang ano, mga fossilized na mga isda iba't ibang sukat. Nasa bundok. O bakit merong uh, uh, fish fossil sa bundok? Kasi profusion na talagang pati bundok natabu na natabunan no ng mga panahon na 'yon, ano? At uh, may mga isda na pagbabanong ano ng tubig eh nandodoor sa mga mountain tops, right? At nagfossilization. Are you with me? Hindi 'yon eh, very impossible 'yon na galing sa Uh, sa dagat 'yun at pagkatapos na i kyat yung fossil na nasa mga batong malalaki na akyat sa bundok. Hindi. Ma pinaka ano niyan, pinakamadaling intindihin, eh yung mga isda na nung uh, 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 bumaba yung tubig, mga nagsabi 'tayo dun sa bundok at doon nag-fossilize. Are you with me? Uh, so, patunay na there was an incident. Oh look at verse 8. By faith, Abraham. Si Abraham naman ang subject ngayon. Sabi dito, by faith. When he was called to go out into a place which he should uh, uh, after receive for an inheritance, what? Obeyed. He went out not knowing whether he went. Alam natin ang istorya. Sabi ng Panginoon, go out from your land which is Haran. So yun ang narinig niya, lumabas ka dyan, umalis ka dyan, iwanan mo yan at ikaw ay dadaling ko sa lupang pangako. That was precisely happened. Kung walang utos kay Abraham na lumabas, eh bakit siya lalabas? Eh nandoon yung kanyang mga magulang, nandoon yung kanyang kayamanan. Pag nag-travel ka, magbibit-bit ka lang ng kung ano yung kaya mong dalhin for the journey. Kung ang journey mo ay 10 years, siguro. Uh, kung tatagal ka ng ganyan, kaya mo ba magdala ng commodity and resource material things na tatagal ng 10 years? Eh baka yung mga pagkain dala mo, mga punish yun. Eh. Oh, yeah. Pero makita natin, sumunod siya. Hindi siya nagtanong, ano, saan ako kukuha ng pagkain ko? As, I, as you journey to where I would bring you, I will sustain you. O, oh, yun lang ang sinabi ng Panginoon. Sumunod ba siya? Sumunod siya. Hindi siya nagtanong na, Panginoon, gano'ng kalaking karwahe ang, la, ga, uh, ang uh, da, ko at ilalagay kong mga damit, pagkain, lahat, etc. Kaya ma, walang gano'n eh. Sumunod lang siya. Kanya nga nung nagka-famine doon sa lugar na pinuntahan niya, pati siya, walang makain eh. Kasi wala naman siyang bitbit. Wala naman siyang dala. Basta sumunod lang siya. Naniwala siya na siya ay Uh, bubuhayin ng Panginoon. Kaya, look at verse 9. By faith, he sojourned in the land of what? Promise. As in a strange country, dwelling in what? Tabernacles with Isaac and Jacob, and heirs with him of the same promise. Kaya makita natin, mga kapatid, promise of God, hindi promise of man. Kaya ang tao, magpa-promise, ano? uh, uh, pero, uh, manian uh, uh, it will uh, it will fail Ang sabi rin sa verse 10 uh, for he looked for a city which had foundation whose builder and what maker is oh iba pa rin yung whose maker and builder is man pero ito ang hinahanap niya ay isang syudad na ang foundation is what the maker and the builder is god o saan nakasalalay pa pananampalataya mo sa isang structure na gawa ng tao o gawa ng Panginoon. Kaya noon pa, ang sinasabi ko na, noon pa, mas stable ako kesa sa sino man. Kahit sa sino man. Bakit? Eh sapagkat, nasa kamay ako ng Diyos eh. O, panalangin yung kapatid ko. Sapagkat uh, sumulat siya, at uh, ito yung season na uh, talagang Pinakamahirap sa kanya ever. Kanya sabi niya, I need my faith. No, she doesn't need her faith. She needs the faith that comes from God. Pag sinabi ng Panginoon na yan ay temporary, temporary lang yan. Okay? Pero hanapin natin kung paano gagawa ang Panginoon. Hindi yung kung paano ka gagawa. Kasi, titignan lang naman ang Panginoon hanggang kailan ka magtitiwala sa rili mo. Oh, kanya ako, hindi ako worried. Tingin mo sa akin, parang, pakialam to, parang wala na itong plano. sinong sabi sa'yo? Inaalam ko kung ang salita ng Diyos at doon ako nagpaplano. Pero yung sabihin mo, mga plano ako, mag-save ako ng ganito karaming pera, hipan lang ng Panginoon yan, ubus yan mamaya. oh eh bakit ako magta mag, mag ano sa ano? Sa, eh pinag-aralan ko kilos ng stock market. Magaling ako dyan eh. O, oh. Rise and fall, rise and fall. Titingnan mo lang naman yan eh. Oh. Buy at a low price, say at a high price. Oh, babantayan mo yan. Oh, ma-predict mo ba kung kailan tataas? Eh, predict mo ba kung kailan bababa? Hindi mo naman kayo kontrolado yan eh. Kaya niya ako nagpredict ng tama na I made many millionaires sapagat Lord, ano mangyayari sa industry na to? Pataas ba to? Hanggang kailan to tataas? O hanggang kailan to mataas yan? Yung binili mo dito. Lugi ka nun eh. O pag bumaba yan, yung presyo dito na akala mo, ma, ano ka, habang bumaba yan, hindi mo alam, palugi ka ng palugi doon eh. O. Eh bakit doon ka magbabatay ng buhay mo? Sa hindi mo kayang kontrolin. Doon ka magbatay sa sa, sa persona sa sinabi ng Diyos na kaya yan, He controls everything. You see? Pagka kasi uh, sinaway na tayo ng Panginoon sa kung saan tayo magtitiwala, wala na tayo magagawa. Okay? Okay? So, mahita natin. Look at verse 11. Through faith, also Sarah herself received strength to conceive seed and was delivered of a child when she was past age because she judged him faithful who had promised. Anong una naging reaction ni Sarah nung mag drop siya sa usapan ng uh, Panginoon at saka ni Abraham? Sabi ng Panginoon kay Abraham, magkakaanak ka at the, at the season of time. Bakit? Eh, kasi si Abraham noon, uh, he was uh, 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 100 years old, okay? Si Sarah, 90. O oh, hindi lang age ang problem nila. Ang problem nila noong mga panahon na yon, si Abraham, impotent. O, oh, impotent. Pag sinabing impotent, imposible na talaga na siya ay magkaanak. Kasi impotent nga eh. Pag sinabing impotent, you can no longer propel the sperm. Eh di ba kinakailangan pumasok sa ovary yung sperm para mag-fertilize yung egg. Now, so yun ang unang problema, impotent siya, 100 years old. Si Sarah, barren. Pag sinabing barren, baog. Alright? Matanda pa rin. Okay? Pero, nung marinig niya na magkakaanak siya, anong una niya reaksyon? Natawa siya. Sabi niya, pambir, ako pa magkakaanak. Yung asawa ko, impotent, matanda na ako baog. Pagkatapos, ano pa, uh, baog at matanda na. Natawa siya kasi tingin niya, imposible. Oh, pero nasabi dito, because she judged him faithful who had promised. Bakit later on, nung nirebuke siya ng angel, bakit ka nagtatawa? May, is there anything too hard for the Lord? Meron bang mahirap sa Panginoon? Oh, kanya, binago niya yung isipan niya naniwala siya na kaya ng Diyos na gawin yung kanyang sinabi. Faith yun. O faith yun. Now, kanya mahita natin mga kapatid, uh, faith, babalik tayo sa definition, faith is the substance of things hoped for. Bakit substance? Eh, nung pinangakuan sila, imposible na magkaanak. Pero hindi pa sila nagkakaanak, substance na yon through the eyes of faith. Are you with me? Pinaniwalaan na nila na kasi mangyayari dahil pinangako ng Diyos. The evidence of things, not sin. Alright? Kanya, uh, yun ang pananampalataya. Look at verse 12. Therefore sprung there even of one of him as good as dead, so many as the stars of the sky, in multitude as the sun, which is by the seashore innumerable. Kanya nga, uh, ito naman, tumutukoy kay uh, uh, Abraham. pagkat nasabi ng Panginoon kay Abraham, eh ikaw ay magiging father of many nations. As the number of stars in the sky, multitudes. Kasing dami ng uh, butil ng buhangin sa dagat. Kanya, ang tanong ni Abraham, paano mangyayari yun? Wala nga akong anak. Alright? Kanya, noon eh ang conflict pa ito kaya mga kapatid ha pwede kasing akala natin yun ang uh, uh, gagami gagawin ng Panginoon at uh, uh, pwede tayong maligaw kung paano uh, ang uh, pananampalataya kasi noon may tradisyon sila kapag yung uh, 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 maid ng asawa ay uh, uh, pwedeng ano yun dahil pag-aari yun ng ng asawa pwede niyang ibigay sa kanyang asawa. Para bang, kung hindi ako magkakaanak, anakan mo itong aking maid at yan ay uh, uh, magiging anak ko para sa iyo. Eh, mga panahon na yun, eh, merong uh, uh, maid si uh, uh, Sarah. Okay? Kanya, ang pagkaintindi nila sa kultura, Baka magkakaanak tayo, hindi talaga sa atin. Kasi matatanda na nga tayo, may mga problema pa tayo. So, ano ginawa nila? O, oh, ito, uh, uh, anakan mo tong aking maid. Kanya, ipinanganak sino? Si Ismael. Alright? Pero sabi ng Panginoon, hindi yan ang ibibigay ko sa iyo. Kanya ngayon, yung problema nila with the, uh, the Muslim nations, yun ang ano, yun ay bunga ng uh, uh, paggawa ni Abraham, not of faith. Alam niyo ba mga kapatid na ang buhay natin ngayon is a consequence, result ng konsekwensya. Konsekwensya, kung ginawa mo yan ng tama, may tamang konsekwensya. Kung gumawa ka ng mali, may konsekwensyang mali. Kanya nga sinasabi ko, ang buhay natin ngayon is a result of our decision made yesterday. Bakit ka nandito dito ngayon? Sapagkat you could have planned to be somewhere else except here today. Pero you decided to be here today. Are you with me? Lahat naman meron choice eh. Yung mga regular na kasama natin, uh, nawala dito, they have reasons. Whether man-made reasons or God-ordained uh, uh ordained reasons. Ano po? But every every time, every, lahat ng tao, meron choice. Kung bakit tayo nandito Because we made a decision to be here. Kailan? Hindi kanina. Kahapon. Kahapon. Alright? Kanya, dapat ang desisyon natin, kung ano yung sinasabi ng Panginoon. Are you with me? Pagka Sunday, hindi ka gagawa ng ibang appointment. Sapagkat, ang sabi ng Diyos, Sunday is the Lord's Day. Sunday is a day of worship. Kahit na pa ka-inconvenient yan. Bakit? Dahil the more inconvenient you are, the more you can give God the glory. Bakit? Kasi iniwanan mo lahat ng mga struggles na meron ka kung ano man yun eh. Para lang masunod yung sabi ng Panginoon, be on the Lord's house on the Lord's day. Are you with me? Oh, kanya hindi porkit may hindrance. Bibigay na tayo sa hindrance. Hindi, pinapahintulutan ng Panginoon minsan yun. As a test of our obedience, sapagkat yung faith natin ang nagdidikta na kahit na merong nakaharang dyan, dahil sabi ng Panginoon, eh gawin ko, kayang alisin ng Panginoon yan. Minsan, nagsasakom tayo doon sa mga hindrances kesa doon sa nagutos na kaya niyang alisin lahat yan. Tandaan niyo mga kapatid, kahit nakaramdaman, kapag kakaya mo, be fulfill yung kalooban ng Panginoon. Bakit? Yung hindi natin pagsunod, hindi magiging daan ng kagalingan ng ating karamdaman. Pero yung pagsunod natin sa Panginoon, malay mo, malay mo, makasumpong ka ng pabor sa Panginoon, pagalingin ka ng Panginoon. Kasi sabi ng Panginoon, aba itong taong ito, alam ko ang karamdaman ito. Alam niyo ba na mga kapatid, ang paako napakasakit na mayo. Kanina nag-iisip na ako na mag magturo mag na nakaupo. Bakit? Kasi permanente na yung discomfort ko sa paa ko. Merong isang uh, uh, binibenta sa akin na ano na uh, address daw yung circulation ng dugo para sa mga diabetes. Aba, eh, nilagay lang muna sa uh, gitna yung setting. Uh, gitna lang muna, try lang kasi. Sabi, ano pastor, umiinit na? Sabi ko, wala, wala akong nararamdaman eh. Wala, wala kahit ano, wala po eh. Eh, hanggang sa matapos, maximum ng uh, duration, naka-full na. Hanggang sa inalis ko, wala man lang ako na ano-ano. Eh. Yung sumunod sa akin, kalahati, hindi pa nagtatagal, mainit na raw eh. oh, Eh sa akin, natapos ko. Pinakamataas na na-setting, wala pa. Ang diagnosis, malapot na malapot ang dugo ko. Kanya, yung bumangon lang ng umaga, struggle na sa akin sapagkat you need your blood circulating for you to be up. Kanya, pag malamig ang panahon, hindi na umaagos yung dugo ko, malamig pa, imagine ninyo yung struggle ko to be up. Struggle. Pero I need to be up. Kasi mayroong pinagagawa ang Panginoon. Uh, ano sabi sa verse uh, uh, 13? These all died. Where? In faith. Nakamataya na nila ang kanilang pananampalataya. ng Not having received the promises, but having seen them afar off and were persuaded of them, embraced them, and confessed that they were strangers and pilgrims on the earth. Alam niyo mga kapatid, Maaring hindi mangyari yung ina-expect natin kasi substance of things hoped for. Evidence of things not seen. Yung pinangako ng Panginoon, maaring hindi natin maranasan, pero it doesn't necessarily mean that God is unfaithful. Na ang salita ng Diyos hindi totoo. Sabi dyan, no, this all died in faith. For they say, such things declare plainly, verse 14, that they seek a country. And truly, if they had been mindful of that country from whence they came out, they might have had opportunity to have returned. Talking about Abraham. Aba, eh, kung wala silang salita ng Diyos, hanggang kailan tayo magta-travel? Saan ba yung promised land na sinasabi ng Bible? Balik na lang tayo. Kasi mukhang mas may pagkain doon, masagana doon. Oh, pero hindi, nagtuloy sila. Imagine nyo, ilan taon sila because of sin, 40 years. Mga kapatid, ang parusa sa kanila ng Panginoon for every day na sila ay nagko-complain sa Panginoon, God will turn that into year. 40 days, they have complained in the wilderness. That's why it took them 40 years. Huwag kayong reklamador pagdating sa Panginoon. Maaring hindi natin na intindihan. May karamdaman kasi ako, kanya hindi ko magawa. Mahirap lang kasi ako, kanya hindi ko magawa. Ah, daming reason. But, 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 but. Walang but sa Panginoon. Pag sinabi ng Panginoon, obey. No buts, no ifs. Yan lang po. Pag naintindihan natin yan, ang buhay natin, hindi ko sinasabing walang conflict sapagkat mayroong complications dito na sinasabi. Pero ang kailangan natin, favor of God. Favor of God. Pag may favor of God tayo, kahit na ano pa ang mangyari. Kanina, madaling araw, tinitignan ko ang sitwasyon sa Israel. Sabi ko, tumigil na ba? Kasi ang tagal kong hindi nakapag-monitor. Dati, minomonitor ko daily ang sitwasyon sa Israel. Kaya ang tanong, can the... Uh, uh, yung dome, yung ano yung uh, uh, yung technology nila na uh, binablock, ini-intercept lahat ng mga missiles na uh, being fired into uh, Jerusalem. Can that uh, still dome protect Israel? Kasi hanggang ngayon mga kapatid, they are bombarded. Sa atin, rejoicing yung isip natin, ano? pero ako, I took a break. I took a break doon sa isipan na celebration time. Tinignan ko ano nangyayari sa Israel. Bakit? Kasi dapat sa salita ng Diyos, ang batayan talaga natin ngayon, what's happening in Israel. Ako muntik na, nakalimot na ako. Eh. Coming from a conference, magpapas ko mamayang gabi, so-called, Ay eh, kung hindi ako voluntarily nag-check, hindi ko maipagpe-pray ang Israel eh. Sabi na Panginoon, pray for Jerusalem. Pray for Jerusalem. God will bless those people who pray for the peace of Jerusalem. Kasi ang mangyayari sa atin naka, naka may reference 'yan. Kung ano nangyayari sa uh, bansa ng uh, Panginoon. Panalangin natin. Panalangin natin. Mamayang gabi uh, kakain tayo ng uh, a uh, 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 festive and a uh, uh, bountiful meal remember the nation of god ang dami pa rin mga hostages na hindi napapalaya parang uh, uh, yung pinaka latest na nakita ko isang father being hostage Merong apat na anak at pitong apo hindi malaman kung buhay ngayon uh, you see so marami at ang sabi rito, verse 16, But now they desire a better country that is, what? Heavenly, wherefore God is not ashamed to be called their Father, for He hath prepared for them a city. Dahil sila, by faith, tumitingin sa isang bansa ayon sa pangako ng Panginoon, sabi ng Bible, wherefore God is not ashamed. Tingnan niya, God is not ashamed. Hindi yung, are you ashamed of God? No. The Bible says, is God ashamed of you? Sabi ng Bible, wherefore, God is not ashamed to be called their God. Hindi ikinakahiya ng Panginoon, natutuwa siya na siya ay inaaring Diyos ng mga taong ito na namumuhay sa pananampalataya. Bakit? Kasi may mga tao na ikinahihiya ng Diyos. Kinikilala nyo, naniniwala kayo may Diyos. Pero ang buhay nyo, buhay ng parang walang Diyos. Eh. Magkaroon lang ng konting problema. Taranta na kayo. Noong nag-pandemic, nalito lang ako. First two months. First two months lang. Bakit? Hindi pa naman natin naranasan yun. Eh. First two months lang ako nalito. Pero sabi ko, teka muna, hanggang paglipas ng two months, will I be operating on fear? Kanya kami mag-asawa, di kami nagpa-vaccine eh. Because I don't want to operate op operate on fear. O ngayon, alam nyo ba na nire-revive ni Dan Fernandez ang uh, investigation? Binabantayan ko ngayon eh sapagkat uh, sa ngayon wala nang follow up hearing baka pinatay na naman nila alam niyo ba na si Dan Fernandez ang ang uh, uh, pinaka-head ng investigation sapagkat ang daming kamatayan na ang attribute ay during the what full blast ng vaccination evidence are already there kasi hindi magkakaroon ng investigation kung walang evidence. Ang pinag-uusapan na lang ngayon, sino ang parurusahan? Parurusahan ba si Duterte? Parurusahan ba yung health secretary during his time? Bakit? E talagang pat, pinatay talaga nila. Yan ang investigation. Amonalize, pinatay talaga nila binigyan mo ng karapatan, i-injection, yung wala pang katiyakan kung anong epekto sa katawan ng tao? Hindi lang sino ang kumita, sino ang nagpapatay. Kanya nga ang isyong tinatanong, mare-reverse pa ba yung pinasok nila sa sistema natin? Kasi mRNA yun eh. Diba sinabi ko sa inyo, may DNA tayo, pero yung exact copy ng DNA, RNA yon. Yun ang pumupunta sa mga organs para magbigay ng mensahe from the DNA to keep your body fit para ma-reject lahat ng mga dapat na i-reject. E a, -A man-made RNA, messenger din. Pero anong message ang dinadala niya sa mga organs ng katawan? Oh, kanya pag ang niya message sa katawan, hindi message na dapat na tinatanggap ng organs sa katawan, nagmamalfunction. Nadideposit sa utak, eh, utak ang pinaka-nervous system. Oh. Lahat yan, may evidence. Kasi yung mga doktor nagpunta doon, lahat ipinerset ang evidence. Ang mga attorney, lahat nagpunta doon. Bakit? Dinedetermine nila sino ang dapat parusahan. Para panalangin nyo si, ano, si uh, uh, Congressman Dan Fernandez. Bakit? Kasi pwede siyang pigilan. Napakalaking industry niyan. Kanya noon, two months pa lang, alam ko magkakahigpitan. I made a decision. Hindi ako kahit nahigpitan ako. O ngayon, sino ang panalo? edi eh, ako, parehas tayo ng kalayaan, pero kami walang komplikasyon. Kanya noon, talagang ano doon. o oh, eh kung hindi ka magpapabaksin, hindi ka makakakilos, hindi ka makakapunta sa... I gave it up. Kanya yung mga business people noon, may mga pastor dahil sa talagang paikot-ikot, mga missionary, mga evangelist. Eh talagang nagpabaksin sila kasi hindi sila makakaikot kung hindi nila gagawin yun. Eh. Pero ngayon, sinasabi nila, may nararamdaman sila sa katawan nila. Ah. Biyaya pa rin ang Panginoon, mga kapatid. Biyaya pa rin ang Panginoon. Sapagat hindi ko sinasabing yung mga nagpabaksin, mamamatay lahat. Hindi ko sinasabi. Pero ah, kung ano man yung magiging ill effects noon, yung talagang mga uh, ah, uh, ah, konsekwensya nun, pwede namang i-overrule ng Panginoon yan. Eh. Pwede naman eh. By faith pa rin. By faith. Naunintindihan niya, mga kapatid. Alright? Pero ang mahalaga sinasabi dito, eh, ano ba nag control sa iyo? Takot o pananampalataya? Tingnan nyo. Uh 2 Timothy 1:7. 2 Timothy uh 1:7. Uh, 2 Timothy 1:7. Ano sabi diyan? For God hath not given us what? The spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. 2 Timothy 1.7 Sino rin nagbigay? God. For God hath not given us what? The spirit of fear. Kanya noon, sinasabi ko, kung magpapabaksin kayo, noon ko pa sinasabi, balikan nyo lang sinasabi ko, ha? Sabi ko, kung magpapabaksin kayo, dapat hindi dahil sa takot kayo. Because God hath not given us the spirit of fear. Pagtakot ka kasi, ang takbo mo iba. Alright? Parang naalala ko, uh, bata pa kami sa Mandaluyong, may periyahan malapit sa amin. Meron daw rumble doon sa periyahan. Ang lahat ng mga tao, ang takbo, pasalubong sa akin. Ang takbo ko, papanta doon. Pasalubong sa kanila. Lahat ng mga tumatakbo, papunta rito. Ako, pasalungat. Pero nasa gilid ako para hindi ako masaga, masagasaan. Bakit? Kasi gusto kong malaman, mapuntahan yung kapatid ko, dalawang babae. Mapunta ako doon. Pero yung nanay ko siguro, Jowie, Jowie, balik balik Pati ako nataranta. Ano? Pero tama yung ginagawa ko. Kasi pag sa takbuhan, di ba, yung sa stampede, ang nadidisgrasya yung hindi na alam ang ginagawa dahil takot na. Bath of power. May kapangyarihan tayo. Nasa atin ang banal na Espiritu, mga kapatid. If you're truly saved, you have the Holy Spirit's power. Ano sabi diyan? And love and of sound mind. Ano ba yung sound mind? Ano ba yung sabi na sound mind? Tamang desisyon. Hindi ka parang lasing kung magdesisyon. I invite you to eat my house. I will kill ten chickens, five boys, and five girls. Oh, Huh? So, sound mind. Bakit? kailangan natin ng decision. Lalo na ako, pastor ako. Hindi lang ako nagde-decision para sa aking sarili. Hindi lang ako nagde-decision para sa aking pamilya. Nagde-decision ako para sa church. For many people. The Lord wired me that way. Kahit na noon pa. Kahit hindi ka leader, hindi ka makakapag-desisyon para sa lahat. You know? Kanya, rare breed ang mga uh, leader na coleric bakit their leaders their it's in their blood kaya nga, uh, isama mo ako sa group of uh, people i will ano i will be recognized ibang kilos ng coleric ibang uh, kilos ng, ng, ng ano ng ng leader isama mo ako sa mga leader puro leaders puro coleric Palagay ko, mari, makikita mo pa rin ako. Kasi baka hindi save yung mga choleric na yan. Ako save eh. I will outshine them. Pero kinakaila ako ipamuhay yung God-given talent na yon. Follow me as I follow Christ. How can I do that? By faith. By faith. Diyan na lang. Kasi kung titingnan ko itong outline ni mission ni Pastor uh, Anton Ramirez, ang tapos natin ito, New Year na. Ha, New Year na. Okay. Faith. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Now, concerning salvation. Sabi ng Bible, salvation is by? faith. Salvation is by faith. Ano ang sabi ng Diyos patungkol sa salvation? Sabi ng Bible, Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved and thine own. Acts chapter 16 verse 30. Acts chapter 16 and verse 30. Verse 30 was the question. Verse 31 was the answer. Acts 16 verse 30 Acts 16 verse 30 Ano sabi ng Bible Acts chapter 16 and verse 30 and brought them out and said Sirs what must I do Anong dapat kong gawin gawa 'di ba gawa What must I do to be saved ang question na lang na sasagutin natin, anong salvation ang tinutukoy dyan? Marami kasing salvation. Pero, kung yan ay uh, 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 salvation physical ba? O salvation spiritual ba? O tingnan natin ang sagot. Yan ang tanong. What must I do? Anong dapat kong gawin para ako ay maligtas? Pero kasi yan, tanong yan nung Philippian jailer. Okay? O jailor. Siya yung pinaka uh, prison guard. So kung ang sinasabi diyang kaligtasan ay kaligtasan, kalayaan, para mapalaya sa pagkakakulong, eh hindi physical salvation yan. Kasi siyang humahawak na susi ng kulungan eh. Sino ang nakakulong? Si Paul at saka si Silas. So ma-overrule natin ang physical salvation. Ano sabi sa verse 31? And they said, Paul and Silas, believe, on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved in thine house. Ang tanong, ano ang dapat kong gawin? Gawa. Nasa akin. Nasa sa Philippian jailor. Kung anong gagawin niya. Sabi ng sagot ni Paul at saka ni Silas, wala kang dapat gawin. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved and thine house. Bakit? Bakit wala kang dapat gawin? Kasi si Kristo na nga ang gumawa patungkol sa ating kaligtasan. He did it all. Sabi niya, it is finished. Hindi niya sinabing, sinimulan ko, tapusin niyo. O, hindi ganon. Sabi niya, it is finished. Kanya, anong dapat kong gawin? Sabi ni Paul, tsaka ni Silas, wala kang dapat gawin. Sumampalataya ka lang. Saan? sa ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo for the sin of the world. He nailed it to His cross. Tapos na, settled na. Dalawan libon taon na ang nakakaripas. Tapos na. Hindi kasalanan ang magdadala sa tao sa impyerno. Kanya nga, huwag natin takutin ang tao. Alam mo, makasalanan ka, pupunta ka sa impyerno walang taong pupunta sa impyerno in the dispensation of the grace of God. Okay? Tayo na dispensation of the grace of God. Walang tao after the death of Christ, walang tao na pupunta sa impyerno. Wala. Kasi, sinetel ni Kristo ang kasalanan na sa libutan when He died on the cross of Calvary. Alam niyo kung bakit pupunta ang tao sa impyerno? Because of unbelief. Unbelief to what Christ did. Pero sabi ni, ni Paul, tsaka ni Silas, believe on the Lord Jesus Christ. Anong dapat mo panawalaan? Yung ginawa ni Kristo sa cross ng Calvario. The finished cross work of the Lord Jesus Christ. 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians chapter 15. Ito ang dapat nating paniwalaan. 1 Corinthians chapter 15. Look at verse 1. 1 Corinthians chapter 15 in verse 1. Sabi rito, Moreover brethren, I declare unto you what the gospel. Alam natin ang gospel, good news. Bakit good news? Maraming good news. Sabihin lang ni Marcos na nagmura na yung bigas, 25 pesos per kilo na good news 'yon. Pero, anong good news ang uh, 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 dapat nating uh, tanggapin? Sabi diyan, Moreover, brethren, I declare unto you the gospel which I preach unto you. Ang kinakausap niya, brethren, mga mananampalataya na. Right? So, ano yung dapat na mapanghawakan ng mga mananampalataya? The gospel that was preached by Paul to them the gospel that I preach unto you. Hindi niya sinabing the gospel that we preach unto you. Pag we, all the apostles. E eh, siya yung kahuli-hulihang apostle. Alright? Are you with me? Ang sabi ni Apostle Paul, hindi yung pinreach ng mga nauna sa akin, kundi yung ipinipreach ko sa inyo ngayon. ngayon. hindi na tayo pupunta na ano bang pagkakaiba no pinipreach no labing dalawang alagad sa pinipreach ni Apostle Paul? Huwag na muna natin pag-usapan yon. Mahaba yon at kaya kong ipaliwanag. At ang sinasabi lang ni Apostle Paul dito, the gospel that I preach unto you. Ano sabi niya diyan? Which also you have received. Hindi lang ninyo narinig, tinanggap ninyo, and wherein you stand. Dahil sumampalataya kayo. Sapagkat faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Faith is taking God at His word. Sabi ni Apostle Paul, This is the gospel that I preach unto you. Tinanggap ninyo, tinayuan ninyo, pinaniwalaan ninyo. Look at verse 2. Ano sabi niya diyan? By which also you are saved. Anong gospel yon? Hindi lang basta good news, kundi good news which saved you. You that believe. My brethren, are you with me? Okay, yan ang doctrine. By which you are saved. Ano yung gospel na yun? The gospel, the gospel that saved us. Ano sabi diyan? If you keep in memory. Ano yung dapat tandaan? Yung araw na ikaw ay pinasabay sa panalangin? yung araw na ikaw ay nag, nag, nag ng repeat after me, I personally witness to Edison. Alam mo, sa Baguio City pa yon. Alright? So, ano natatandaan mo? Yung sumabay ka sa panalangin, nilita sa panalangin, o yung ginawa ni Kristo para sa iyo? You need to examine that. You need to examine that. Many years. Sabi dito, if you keep in memory, ano yung dapat mong tandaan? What I preach unto you. I guarantee you, I preach to you what Christ did for you. Sabi diyan, unless you have believed in vain. Ano natatandaan mo? Kung wala kang natatandaan na tamang mensahe, kahit na sinasabi ko at naaalala natin na nag-usap tayo sa Baguio, kalimutan mo lahat yun. Ang mahalaga, ano ang natatandaan mo ngayon? Ano yung dapat mong ilagay sa isipan mo ngayon? Sa pagkata sabi diyan, unless you have believed in vain. Maaring nadala kita sa pananampalataya o sino man, my wife, sinimpa, I, I, I preach the gospel to the entire family. O. Ano natatandaan ninyo? Kung hindi nyo natatandaan ang mga sasabihin ko ngayon, Alisin nyo sa isipan nyo yon at ang isipin nyo ngayon, e eh ano yung ginawa ni Kristo sa iyo sa pagkatsyo na Ano sabi sa verse 3? For I delivered unto you. Balik sa verse 2. Verse 2 muna. Ano sabi dyan? Verse 2, balik ulit. Which you are saved, the gospel na tinutukoy sa verse 1, if you keep in memory. If you keep in memory. Ano yon? What I preach unto you ko ano yung ipinangaral ko. Ako ang preach ng gospel. Hindi yung labindalawang alagad na nauna sa akin. What I preach unto you, unless you have believed in vain. Ano yung preaching ni Apostle Paul na dapat tandaan? Verse 3. Verse 3. For I delivered unto you first of all, which I also received. Sabi ni Apostle Paul, ito yung pinangaral ko sa iyo, pero tinanggap ko rin to. Tinanggap niya mula kanina, mula sa so Panginoon. Remember? kinatagpo siya ng Panginoon, Acts chapter 9. Alright? At uh, yung mystery na ipinapangaral niya ngayon, revelation niya ng Panginoon para sa kanya. At siya nang tinuturo niya ngayon. For I delivered unto you, first of all, which I also received. Received from the Lord. Dapat mahalaga kung saan galing ang mensaheng pinapaniwalaan natin. Ano yung tinanggap niya? Ano yung pinipreach niya? How that Christ died for our sins according to the scripture. Ano sabi diyan? Christ died for our ang kasalanan natin past, present, and future na matay si Kristo para doon. Anong kasalanan mo na mo kahapon in the past? Ginagawa mo ngayon at gagawin mo bukas. Anong kasalanan yon? that Christ did not paid for it. Did not pay for it. Ano? Di ba lahat? Di ba lahat? Sabi diyan, according to the scriptures. Kanya, yung kasalanan natin, past, present, and future, tapos na yon. Inaddress na ni Kristo. Kanya, pagkasalanan na pinag-usapan, tapos na. Are you with me? Tapos na. ginampanan na ni Kristo According to the Scripture. So then, faith cometh by hearing, hearing by the Word of God. Simply put it, it is taking God at His Word. What is the Word of God? The Scripture. Kanya, Christ died for our sins according to the Scripture. Ang tanong lang, naniniwala ka ba sa Scripture? Naniniwala ka ba sa Bible? Ang ibig mo sabihin, Pastor, bayad na lahat ng kasalanan ko. Eh, yan ang sinasabi ng Bible eh. Maniwala ka o hindi. Eh, ako naniniwala ako na bayad na. Okay. So, ibig mo sabihin, you, eh, kahit na magkasala ako bukas at purposely magkasala ako bukas, bayad na yon. Oo. Oh, pero, yung pagkaalam mo na bayad ka sa kasalanan mo, hindi dapat maging lisensya na gumawa ka ng kasalanan. O mga kapatid, pero gumawa ka man ng kasalanan o magkasala ka man, bayad na yun eh. Alam ni Kristo mga magagawa yun eh. Are you with me? Kasi kung hindi bayad lahat ng kasalanan mo, hindi ka pupunta sa langit. Makasalanan ka, markado ka. Naunawa niyo mga kapatid. Okay, verse 4. And how that he was buried inilibing. Kanya nga pag pinag-aaralan natin, pag mahal na araw, three days and three nights, He went to the uh, belly of the earth. He went to hell for us. Bakit? Hell is the penalty of sin. Kung hindi siya napunta sa impyerno, hindi mo mabayaran kasalanan natin. Hindi siya doon para mag... He went there. Okay? And then pagkatapos lumipat siya sa Abraham's bosom, kinuha niya yung mga Old Testament saints. He rose again the third day. At ang sabi diyan, and he rose again the third day. Again according to the scripture. Kasi kung hindi siya nabuhay na magmuli, eh siya na nga ako na ng buhay na walang hanggan, paano tayo maliligtas kung hindi siya nabuhay na magmuli? So yan ang paniwalaan natin. Paniwalaan natin na yung kasalanan natin had been paid for at tayo maniwala na si Kristo ang tanging tagapagtas. He died for you. He, rose, he, he, was buried and what? Rose again the third day. That is faith. Ano sabi ng uh, uh, Philippian jailor? What must I do? Wala kang dapat gawin. Wala kang dapat gawin. Anong dapat mo gawin? Believe. On the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved, and thine house. Last verse, Ephesians chapter 2, verse 8. Ephesians chapter 2, verse 8. Ano sabi sa Ephesians chapter 2, verse 8? For by grace. Pag sinabing grace, gift. O ngayon, gift giving. You are receiving gifts. Meron ka bang tatanggaping regalo dahil nagmakaawa ka para ibigay sa iyo? Hindi, hindi mo nga alam yun eh. Bibigyan ka, tatanggapin mo na lang eh. Naunawaan mo ka, walang, nag, walang nagmakaawa para matanggap yung gift. Grace ang tawag doon. For by grace are you saved through Faith. Ano yung faith na yun? Yung pinag-usapan natin. It is taking God at His word. Ano yung sabi doon? Na according to the scripture, Christ died for all your sins. Past, present, and future. He was buried, rose again the third day. According to the scripture. Yun yun. Panampalatayaan mo yun. Si Cristo na matay, dahil yung kasalanan mo, nasa Kanya. He settled it for you already. Alright? He was buried, and rose again. For you are saved through faith. Ano sabi diyan? And that not of yourselves. Ano yung tanong ng Philippian jailor? What must I do to be saved? Nothing, for it is not of yourself. Si Kristo yon. Are you with me? Hindi yung magagawa mo para maligtas, kundi kung ano yung ginawa ni Kristo para sa iyo maligtas. Again, inulit. For by grace, sabi diyan, it is the gift. Bakit? Bakit? Sa yung grace at saka yung gift, iisa yun. It is the gift of God. Hindi ka na mag magmakaawa sa Diyos sapagkat hindi ka pa pinapanganak na matay na si Kristo para sa iyo at ino-offer niya sa iyo ngayon ang alin? The forgiveness of sins that will bring you eternal life. Anong dapat magawin? Panampalatayanan yung ginawa na yun ni Kristo. Look at verse 9. Verse 9. Not of works. What must I do? Wala kang dapat gawin. Not of works. Lest any man should boast. Balik sa verse 8. For our salvation is by grace through faith. Kanya dalawang uri lang ng tao ngayon. Ang uh, pagnamatay, may dalawang destinasyon. It's either, alin sa dalawa? Langit, o impyerno. Hindi dahil sa makasalanan ang tao. Hindi dahil sa siya righteous. For all have sinned and come short of the glory of God. Walang hindi makasalanan. Kanya lahat ng kasalanan ng lahat ng tao inaddress na ni Kristo. Kanya dalawang uri ng tao ngayon. Sumasampalataya at hindi sumasampalataya. Tanong, ano magdadala sa tao sa impyerno? Hindi na yung kasalanan niya. Settled na yun. Sumasampalataya ka ba sa ginawa ni Kristo para sa iyo? Kung yes, you're safe. Ganun lang. Eh, yun ang sabi ng Bible. Pananampalataya. Pinag-uusapan natin kung ano pananampalataya. Kahit na hindi ka maniwala paano, kung paano nangyari, eh, sabi ng Bible, pananampalataya mo yung sinasabi ko sa iyo ngayon taking God at His word. Simple. Kaligtasan ay simple. Every head be bowed and every eye be closed. Lord, maraming maraming salamat po sapagkat ngayong umaga ay I, I preach the word, the biblical salvation, na you uh, tasked me to do to special people that you have given me. My loved ones, my family, my loved ones, the very ones that I cared for. Lord, maraming salamat po na uh, ibigay mo sa akin ng pagkakataon na maipris ko ito sa uh, mga members ng Metro Laguna Baptist Church. Ikaw lamang nakakaalam ng aming katatayuan sa iyong harapan. Kaya pilit ko pong nililiwanag ano ang paraan ng kaligtasan ayon sa nakasulat sa iyong salita? Lord, salamat po na ang pananampalataya is taking God at His Word. Our faith is the result of the substance and the evidence that You have uh, uh, told us in Your Word. Patungkol sa kaligtasan sapagkat sinabi mo na... Uh, iyong itinalaga ang iyong bugtong na anak to die on the cross of Calvary to pay for the sins of the world. Lord, bayad na ang kasalanan. Bayad na. Hindi na kami kinakailangang magdusa, magbayad nito para sa amin. At ang sinasabi mo na lamang ay panampalataya na namin ito ayon sa katotohanan na iyong sinabi na hindi mo ipinagkait ang iyong bugtong na anak almost or more than 2,000 years ago today, when He voluntarily became the propitiation for our sins, His righteousness for our sin, and our sins for His righteousness. He trade places with us. At maraming maraming salamat po, Panginoon, na pwede kaming sumampalataya this very moment, sapagkat Faith is taking God, taking up your promise as you have stated it in your, in your word. Lord, ikaw ang nakakaalam sa bawat isa. Please, deal with every one of us here na nandi dito. Lord, kung mahal mo ang aking mga mahal sa buhay, mahal ko sila. Lord, uh, the greatest gift that uh, we can receive from you is the gift of eternal life by faith. Kaypoon patuloy na kumilos. Kaypoon patuloy na gumabay. Nawa'y matandaan namin ay ang mensahe na si Kristo namatay para sa aming kasalanan. Siya'y nalibing at muling nabuhay. Kalakip nito ay ang kanyang pangako. Hindi lamang ng kapatawaran ng aming kasalanan, kundi ng buhay na walang hanggan. At uh, magmula ngayon ay magkaroon kami ng uh, pagkauhaw at pagkagutom sa iyong salita. Sapagkat uh, uh, sa araw na ito ay ipinagkaloob mo sa amin uh, sa mga sumampalataya ang uh, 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 presensya ng banal na Espiritu. Na siya magbibigay ng pagkaunawa, magbibigay ng uh, uh, paggabay according to the scriptures. Lord, please, please have mercy upon us. Have mercy upon our our uh, uh, the little children that you have entrusted to us. Kaya po ang patuloy na kumilos Panginoon na ang mga magulang ay uh, kung paano nakatiyak ng kaligtasan ay uh, atiyakin nila na Uh, ito ay maituro sa kanilang mga anak uh, upang uh, uh, sila ay maglagak ng pananampalataya, hindi sa mga bagay ng sanlibutan. Lord, iba na po talaga ang takbo ng sanlibutan ngayon. Iba na ang atraksyon ng mga kabataan. Pero Lord, hindi nagbabago ang iyo salita. Pero uh, uh, ang gawa ng kaaway ay nakikita naming lubhang napakahirap kung hindi mo kami tutulungan. Kaya kayo po ang patuloy na kumilos, Panginoon, individually, help us, uh, help your people, to uh, uh, examine ourselves, whether we be in the faith, and help us to prove ourselves, lest we be reprobates. Kaya po ang patuloy na kumilos, Panginoon. Maraming maraming salamat po. Ito po aking nangyadalangin, sa pangalan ni Christ Jesus. Amen. Are you happy? Amen. Amen. Thank you very much. Gampanan na natin ang ating uh, Uh Sunday morning offering today is uh, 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 Christmas day ano po, at the uh, uh, season uh, kanya if you want uh, uh, to render or to give uh, your offerings voluntarily and uh, make it the best gift ano as if you're offering uh, a gift to Christ remember na ang pagibigay natin ay uh, an act of love an act of faith and obedience to his command at uh, yan ay para sa uh, gawain ng Panginoon uh, may god bless you as you give ano pa? so uh,